Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ako ang iyong tagapagbalita sa araw na ito. Merasol si Bayan Cacho. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell button para manotify kayo sa mga bagong kaganapan sa channel na ito. Pinoy Rab YouTube channel. Mga uluhan ng mga balita, pagtaya ng panahon, maulan na kalangitan ang umiiral sa Pilipinas. May bahagyang pagsilip ng araw sa Davao. Balitang lokal. Tumataas ang pagkamatay kaugnay ng rabies sa Davao Region noong 2024. Tumataas ang bilang ng mga turista sa Davao City noong 2024. Record na bilang ng mga aklamasyon at kita sa turismo ng Davao noong 2024. Pulisya nagsisiyasat sa inabandonang bagong panganak lang na sanggol. Balitang pambansa. Sumama si Marcos sa pagdiriwang ng Al-Izra Wal Mirage. Normalisado na ang supply ng buhisan. Balita sa ibayong dagat. Iminungkahi ni Trump ang plano niya para sa Gaza Strip ay linisin ang bagong bagay. Golden Age ni Trump laban sa Gilded Age, isang pagsusuri. Balitang aliwan. Ibinangon ni Lin-Manuel Miranda ang kanyang papel bilang Alexander Hamilton para sa SNL Cold Open. Sumagot si Jewel sa mga kritiko na nadismaya sa kanyang desisyon na mag-perform sa inauguration event. Balitang pampalakasan. Pinagtanggol ni Jannik Sinner ang kanyang Australian Open title. Tinalo ng komportable si Alexander Zverev sa men's final. Nakapagtala si Kylian Mbappe ng kanyang unang hat-trick para sa Real Madrid. Balitang itinatampok. Eksena ng pagkain sa Davao. Pagsasanib ng tradisyon at inobasyon. Inilunsad ng New York City ang inisyatiba upang lutasin ang tumataas na krisis sa pabahay. Trivia. Alam mo ba? Ang Pilipinas ang kauna-unahang bansa sa Timog Silangang Asya na nagmay-ari ng supersonic na eroplano. Pagtaya ng panahon. Ulan ang dominante sa kalangitan ng Pilipinas. May bahagyang pagsilip ng araw sa Davao. Ang Pilipinas ay nakakaranas ng magkakahalong panahon ngayong araw, kung saan ang northeast monsoon ay nagdudulot ng maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan sa Luzon at Visayas. Isang low pressure area ang nakita malapit sa Mindanao na maaaring lumakas na magdudulot ng mga localized thunderstorm sa mga katimugang rehiyon. Ang mga baybaying dagat ay inaasahan na makakaranas ng katamtaman hanggang malalakas na hangin at magaspang na dagat. Pinapayuhan ang mga residente na magmonitor ng mga alerto tungkol sa panahon. Ang Davao City ay makakaroon ng bahagyang maulap na kalangitan na may araw sa umaga. Sa hapon, posible ang mga isolated na pag-ulan o thunderstorm dulot ng localized convection. Inaasahan ang magaan hanggang katamtamang hangin at banayad na alon sa baybayin. Ang mga outdoor na aktibidad ay nananatiling kanais-nais.
Balitang lokal. Tumaas ang pagkamatay dahil sa rabies sa Davao Region noong 2024. Iniulat ng Department of Health, DOH, sa Davao Region ang nakababahalang pagtaas ng mga pagkamatay dulot ng rabies na umabot sa 36 na kaso ngayong 2024 mula sa 24 noong 2023. Ang mga biktima na may edad na mula 5 taong gulang hanggang 68 gulang ay karamihang nakagat ng mga alagang hayop, 23 kaso, at ang mga hayop na gala, 13 kaso. Nakapagtala ang Davao del Norte ng 333% na pagtaas sa mga kaso. Tumanggap ang DOH ng 8 milyong pesos pondo para sa anti-rabies na bakuna. Ngunit itinuring nilang hindi sapat ito dahil sa 120,000 na kagat ng hayop na naitala para sa 2025. 1 milyong pesos lamang ang nakalaan. Pinapayuhan ang mga lokal na pamahalaan na mag-secure at ng karagdagang bakuna. Pinapalakas ng DOH at DA ang mga kampanya sa pagbabakuna at pinipigilan ang mga mapanganib na tradisyonal na paggamot tulad ng tandok. Bumangon ang bilang ng mga turista sa Davao City noong 2024. Iniulat ng Davao City Tourism Operation Office, CTOO, ang malaking pagtaas ng mga turista sa Davao City noong 2024, kung saan ang Agosto ang may pinakamataas na bilang ng mga bisita na umabot sa 190,068. Sinundan ng Disyembre na may 178,555. Ang Kadayawan Festival, Ironman event at iba pang aktibidad ang nagpasigla sa paglago. Tumaas ng 50% ang bilang ng mga turista kumpara sa 1 milyong bisita noong 2023. Bagamat hindi pa rin ito umabot sa peak na 2.5 milyon noong 2019. Inaasahan ng CTOO na malalagpasan nila ang record na ito sa 2025 sa pamamagitan ng bagong event tulad ng Duao Davao. Kabilang sa mga hamon ay ang mga travel advisory at limitadong international flights. Ngunit ang downgraded advisory mula Japan para sa rehiyon ay nagbibigay ng pag-asa upang makamit ng mas maraming dayuhang turista. Record na aklamasyon at kita sa turismo ng Davao noong 2024. Iniulat ng Davao City Tourism Operation Office, CTOO, ang 5% na pagtaas ng mga akreditadong establishmento noong 2024 na umabot sa 2,266 pangunahin at pangalawang establishmento. Kasama sa mga pagbuti ang pagtaas ng mga akreditadong travel operators mula 80 hanggang 92 at resorts mula 18 hanggang 22. Habang ang ilang mga hotel ang muling nagbukas, nananatiling sarado ang Marco Polo Hotel. Plano ng CTOO na magpatupad ng mas mahigpit na proseso ng lisensya sa 2025 na isasama ang akreditasyon sa mga inspeksyon upang matiyak ang pagsunod sa mga regulasyon. Nakita nila ang ilang mga issue sa mga akomodasyon at serbisyo sa tour, kaya't binigyang diin ang tamang sertifikasyon.
Noong 2024, nakalikom ang opisina ng halos 5 milyong pesos kita na malapit sa kanilang target. Hinihikayat ng CTOO ang mga negosyo na kumuha ng akreditasyon na mahalaga para sa sertifikasyon ng turismo sa pakikipagtulungan sa DOT. Pulisya nagsisiyasat sa inabandonang bagong panganak na sanggol. Ang Davao City Police Office DCPO ay nagsasagawa ng investigasyon sa inabandonang bagong silang na batang babae na natagpuan noong January 24, 2025 sa Purok African Daisy A, Baguio Proper, Davao City. Ang barangay kagawad na si Karen Cavete Mendez ang nakakita sa sanggol sa likod ng kanyang bahay at agad na ipinaalam ito sa mga autoridad. Dinala ang sanggol sa Isaac Robilio Hospital sa Kalinan para sa medikal na obserbasyon at nasa stable na kondisyon. Pinapalakas ng mga pulis ang kanilang pagsisikap upang mahanap ang ina at hinihikayat ang publiko na magbigay ng impormasyon. Binibigyang diin ng mga autoridad ang seriousness ng insidente at ang pangangailangan na panagutin ang responsable. Walang karagdagang detalye na inilabas. Balitang pambansa. Sumama si Marcos sa pagdiriwang ng Al-Izrawal Mirage. Sumama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa komunidad ng mga Muslim Filipino sa pag-obserba ng Al-Izrawal Mirage noong January 26, 2025 at binigyang diin ang kahalagahan nito bilang simbolo ng espiritual na katatagan at debosyon. Ine-express niya ang pag-asa na ang okasyong ito na nagpapakita ng gabing paglalakbay at pag-akyat ng Propeta Muhammad ay nagsisilbing inspirasyon para sa pagtitiyaga, pananampalataya at pagkakaisa tungo sa pagbuo ng isang mapayapa at progresibong bansa. Binanggit ni Marcos ang paglalakbay bilang isang salamin ng matibay na dedikasyon sa pananampalataya at mga turo nito. Kilala bilang isang himalang kaganapan, ang Al-Izrawal Mirage ay nagsisilbing pagsubok ng pananampalataya at isang banal na biyaya na sumasagisag sa sakripisyo, sipag at pagkakaroon ng parehong layunin para sa mga Muslim na tapat. Buhisan supply, babalik sa normal. Inanunsyo ng Metro Cebu Water District, MCWD, na ang supply ng tubig mula sa Buhisan Dam ay babalik sa normal sa Linggo, January 26, 2025, matapos marisolba ang blockage sa discharge pipe na konektado sa TISA filter plant. Ipinaliwanag ni tagapagsalita Minerva Herodias na mga bato at lupa ang nagsara sa pipe na nagdulot ng pagkaabala sa pagdaloy ng raw water papunta sa planta. Nilinis ng production team ang bara sa pamamagitan ng flushing operations noong Biyernes, kaya't nakapagsimula ang TISA plant ng produksyon muli noong Sabado. Ang planta ay nagbigay ng 400,000 cubic meters ng tubig araw-araw sa mga kalapit na barangay ay nagkaroon ng minimal na epekto sa mga consumer dahil ang mga alternatibong pinagkukunan ay nakatulong upang
maibsan ang mga abala dulot ng issue. Balita sa ibayong dagat. Iminungkahi ni Trump ang plano para sa Gaza Strip na linisin ang buong lugar. Ibinunyag ni dating Pangulong Donald Trump ang plano na talakayin ang paglilipat ng mahigit 1 milyong mga Palestino mula sa Gaza patungo sa mga kalapit na bansa tulad ng Jordan at Egypt sa isang tawag kay Haring Abdullah II ng Jordan. Bagamat ang Jordan na kasalukuyang nagho-host ng 2.39 milyong mga Palestinian refugees, ay hindi nakumpirma ang mga plano. Iminungkahi ni Trump ang ideya ng pagtatayo ng mga pabahay para sa mga lumikas na Gazans na maaaring pansamantala o pangmatagalan na pakikipagtulungan sa mga bansang Arabo. Binanggit niya ang matinding kondisyon sa Gaza na tinukoy bilang isang site ng demolisyon. Ayon sa mga ulat, ang panukala ay maaaring kaakibat ng mas malawak na mga talakayan sa rehiyon na may kinalaman sa Israel. Naghihintay pa ng karagdagang detalye mula sa US State Department. Golden Age ni Trump laban sa Gilded Age. Isang pagsusuri. Inilarawan ni dating Pangulong Donald Trump ang kanyang inaasahang pangalawang termino bilang isang bagong Golden Age para sa Estados Unidos. Subalit may ilang kritiko na inihahambing ang kasalukuyang panahon sa Gilded Age, isang panahon na huling bahagi ng ika-19 na siglo na kilala sa napakalaking kayamanan ng mga industrialista at lumalalang hindi pagkakapantay-pantay. Ang terminong Gilded Age ay nagmula sa nobela ni Mark Twain at Charles Dudley na The Gilded Age, A Tale of Today. Upang mas maunawaan ang kasaysayan ng paralel na ito, nagbigay ng pananaw si Richard White, isang historian mula Stanford at may akda ng The Republic for which it stands, tungkol sa mga komplikasyon ng panahong iyon, kabilang ang mga hindi pagkakapantay-pantay na ekonomiya at mga hamon sa lipunan. Balitang aliwan. Bumalik si Lin-Manuel Miranda bilang Alexander Hamilton para sa SNL Cold Open. Nagbalik si Lin-Manuel Miranda bilang Alexander Hamilton sa Cold Open ng Saturday Night Live SNL, kung saan nag-rap siya tungkol sa kalayaan at pagkapantay-pantay. Iniintirap ng karakter ni James Austin Johnson bilang Donald Trump ang mga founding fathers at nagbiro, "Never say never," tungkol sa pagkakaroon ng hari. Ang stage ay tinutukoy ang posibleng pangalawang termino ni Trump, kabilang ang pagbabalik ng mga programa ng pagkakaiba-iba at ang damit ni Melania Trump sa inaugurasyon na ikinumpara ni Johnson kay Lau mula sa Mortal Kombat. Pinatawa rin ang executive order ni Trump tungkol sa gender recognition na may mga linyang "Women will wear the makeup. No more makeup on men unless you need it to be president." Si Timothy Chalamet
ang nag-host ng episode. Jewel sumagot sa mga kritiko na nadismaya sa kanyang pagganap sa inaugurasyon event. Ipinaliwanag ng mang-aawit na si Jewel ang kanyang desisyon na mag-perform sa inaugurasyon ball para sa Make America Healthy Again movement bilang parangal kay Robert F. Kennedy Jr., ang nominadong kalihim ng kalusugan at serbisyo para sa tao ni Trump. Sa isang video, itinuturing niyang isang mental health advocate. Binigyang diin na ang mental health ay nakakaapekto sa lahat, anuman ang kanilang mga pananaw sa politika. Inamin niya ang mga pagkakaibang pampolitika, ngunit ipinahayag ang hangaring matulungan ang paghubog ng mga pulisiya upang matutukan ang kalusugan ng isip. Humingi siya ng paumanhin sa mga tagahanga lalo na sa LGBTQIA+ community sa anumang sakit na dulot ng kanyang desisyon at binigyang diin ang kahalagahan ng pakikipaglaban para sa pagbabago sa pamamagitan ng pag-uusap at pagpapalakas ng mga relasyon. Balitang pampalakasan. Pinagtanggol ni Jannik Sinner ang Australia Open title. Tinambakan si Alexander Zverev sa men's final. Pinagtanggol ni Jannik Sinner, ang number 1 sa mundo, ang kanyang titulo sa Australian Open nang talunin si Alexander Zverev sa men's final. 3-6, 7-6, 4-6, 3 at nakamit ang kanyang ikatlong career Grand Slam win. Bagamat hindi ang kanyang pinakamahusay na laro, dominado ni Sinner ang laban. Nanalo ng walang binigay na break point. Ang 23 years old na Italyano na nanalo rin sa US Open ay naging isang dominanting puwersa sa men's tour mula nang maging world number 1 noong July. Si Zverev na patuloy na naghahanap ng kanyang unang major ay nahirapan sa mga unforced errors habang pinanatili ni Sinner ang kanyang unbeaten streak. Nanalo ng pangalawang sunod na Melbourne title. Kylian Mbappe nag-score ng unang hat-trick para sa Real Madrid. Nag-score si Kylian Mbappe ng hat-trick sa 3-0 na panalo ng Real Madrid laban sa Valladolid noong Sabado na siyang kanyang unang hat-trick para sa Madrid. Sa kabila ng isang season na naapektuhan ng injury at mga issue sa forma, ipinakita ni Mbappe ang kanyang pinakamahusay na laro. Tumulong sa Madrid na palawakin ang kanilang La Liga lead ng 4 na puntos. Binuksan niya ang scoring sa unang kalahati, nagdagdag ng pangalawa matapos ang isang counter-attack at tinapos ang kanyang hat-trick gamit ang isang penalty matapos ang red card ni Mario Martin. Ngayon ay may 8 goals na si Mbappe sa kanyang huling 5 laro. Pinuri ni Coach Carlo Ancelotti ang kanyang forma habang naghahanda ang Madrid para sa kanilang susunod na Champions League match laban sa Brest. Balitang itinatampok. Eksena ng pagkain sa Davao.
pagsasanib ng tradisyon at inobasyon. Ang eksena ng pagkain sa Davao City ay naging isang masiglang pagsasanib ng tradisyonal na lasa ng Pilipino at modernong teknik sa pagluluto na umaakit sa mga mahilig sa pagkain mula sa buong mundo. Ang mga lokal na chef ay nag-i-eksperimento gamit ang mga sariwang sangkap mula sa rehiyon tulad ng durian, mangustin at pomelo at lumilikha ng mga natatanging putahe na ipinagdiriwang ang mayamang pamana ng agrikultura ng Davao. Isang mga tampok na restaurant ay isang fusion restaurant na pinagsasama ang matapang na lasa ng katutubong pagkain ng Mindanao at mga impluwensyang internasyonal na nag-aalok ng mga putahe tulad ng durian-infused sushi at inihaw na tuna na may tamarind glaze. Habang tumataas ang turismo sa Davao, ang mga makabago at kakaibang kainan na ito ay inilalagay ang lungsod sa mapabilang isang kailangang bisitahing destinasyon sa pagkain. Inisyatiba ng New York City para labanan ang lumalaking krisis sa pabahay. Inanunsyo ng New York City ang isang matapang na bagong inisyatiba upang tugunan ang patuloy na krisis sa pabahay. Nakatuon sa pagbabago ng abot-kayang pabahay at kontrol sa renta. Ipinakita ni Mayor Eric Adams ang isang plano na magtayo ng 100,000 bagong abot-kayang unit sa susunod na 5 taon na nakatuon sa mga komunidad na may mababang kita. Kasama sa plano ang mga hakbang para sa pag-stabilize ng renta upang maiwasan ang pagtaas ng mga renta at pagbigay ng ginhawa sa mga nangungupahan na nahaharap sa displacement. Pinuri ng mga tagapagtaguyod ng pabahay ang inisyatibang ito, ngunit binigyang diin nila na kailangan ding tugunan ng lungsod ang mga batas na zoning at ang lumalalang isyu ng kawalan ng tirahan upang magkaroon ng pangmatagalang epekto sa kakulangan ng pabahay. Alam mo ba, ang Pilipinas ang unang bansa sa Timog Silangang Asya na nagkaroon ng supersonic na aircraft? Noong 1965, gumawa ng kasaysayan ang Philippine Air Force nang makuha ang Northrop F-5, kaya't naging unang bansa sa Timog Silangang Asya na nagkaroon ng supersonic aircraft. Ang F-5, isang versatile na jet fighter, ay pangunahing ginagamit para sa air defense at pagsasanay. Ang pagkakaroon nito ay isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng kakayahan ng bansa sa larangan ng militar at pagpapakita ng kahalagahan ng Pilipinas sa rehiyon. Ang advanced na bilis at kakayahan nitong mag-maneuver ay nagbigay ng estratehikong kaalaman sa Philippine Air Force noong panahon ng Cold War. Ang hakbang na ito ay patunay na lumalaking kakayahan ng bansa sa depensa at ang dedikasyon nito sa seguridad ng rehiyon. At yan ang mga balita sa araw na ito. Maraming salamat po. Muli ako po si Mirasol Sibayan Cacho. Magandang umaga, Davao. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed.
Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.